Mga abusadong pulis naman ang binanatan ni Senator Raffy tulfo, na kapag mayaman daw ang mga suspect ay nirerespeto ng mga pulis. Pero kapag mahirap daw ang suspect ay parang hayop nila itrato. Mga walang modo na pulis ipinakulong na ni Senator Raffy tulfo. No person shall be deprived of life, liberty, and property without due process of law. Ito po ang garantiya ng ating konstitusyon. At kung titingnan po natin, ang sabi ay, no person shall be deprived, hindi no rich person, hindi no well-connected person, hindi rin no person in power or authority. It simply says, no person, period. Pero sa mga nakikita at narinig ko sa mga lumalapit sa akin, ang mga mamamayan nating mahihirap at walang estado o koneksyon, ang kadalasang di nabibigyan ng proteksyon na pinangako ng ating saligang batas. Through the years, I have received so many complaints about the abusive law enforcers and people being wrongly accused of crimes just because they cannot defend themselves and just because they are poor. Kamakailan lang, sa aking programa, may PWD na pinuntahan sa kanyang bahay ng mga kapulisan na di man lang naka-uniforme. Inukusahan siya na nag-snatch ng cellphone. Hinalugog ng pulis ang bahay nila. At nang may nakitang mumurahing cellphone, yun ang sinabing nakaw daw na cellphone. Ni wala man lang search warrant ang pulis. At dahil dito, inimbitahan ang PWD sa presinto. Invitation. Again, invitation. Ito po ang magic word na ginagamit ng mga pulis para sa mga mahirap nating kababayan upang makaladkad nila sa presinto nang walang warrant of arrest. At pagdating sa presinto, anong nangyari sa PWD? Pinag-antay ang PWD at nang walang dumating na complainant, pinauwi din siya. Excuse me. Ano yon? Pasensya na lang? Nayurakan na ang kanyang pagkatao, nalabag na ang kanyang mga karapatan. Pero ano naman ang magagawa rin nila? Wala silang abogado, wala silang kakilala. Talaga naman, kapag mayaman, proseso. Pero kapag mahirap, abuso. Nakita din natin ang mga mapang-abuso natin mga law enforcers noong panahon na nauso ang tanimbala o laglagbala. Mga pulis at airport security officials na nagnanais kumikil ng pera sa mga turista at pasahero. May isang kaso pa nga akong naalala na 5 araw na natili ang kawawang turista na si Lane Michael White dahil sa bala na itinago daw sa kanyang maleta. At siyempre, andyan din ang mga biktima ng tokhang. Mga nakusahan at natinman ng droga kahit inosente. Mga lumang tugtugin pero paulit-ulit pa din. Lilinawin ko lang po at pasintabi sa idolo kong si Senator Bato de la Rosa. Hindi ko po nila lahat ang mga kapulisan. Sa totoo lang, madami rin po akong pinangaralan ng mga pulis dahil sa katapatan nila sa kanilang serbisyo. Pero nais ko lamang pong maliwanagan kung saan nga ba ang problema sa mga operasyon ng ating mga law enforcers. Sa totoo lang po, si Senator De La Rosa pa ang nag-expose sa mga ninja cops nung siya ay PNP chief. Ano ba ang ninja cops? This is a term coined to refer to uniformed personnel or government agents involved in illicit drugs trade by underreporting drugs seized from anti-drug busts and then selling the rest to their own network of dealers. Tapos, hati-hati na sila sa kikitain. Senator Bato de la Rosa exposed that 300 of his officers are conspirators in the drug business. Just recently, our attention was called to ninja cops still existing within the ranks of PDEA, and not just lowly officers, but a high official in PDEA, Enrique Lucero, who heads the PDEA Southern District Office, as well as anti-narcotics agent Anthony Vic Alabastro and Jaire Yaguno were apprehended during a sting operation that yielded shabu valued at 9.18 million pesos. They were even conducting illegal operations in the building provided to them by the city of Taguig. I would like to congratulate the Southern Police District Director, Brigadier General Kirby John Kraft, who headed the drug bust operation. The suspects are now under the custody of NCRPO for proper disposition pending the filing of appropriate charges in Taguig City Prosecutor's Office, with hopes
that there are more of these officials who have the willpower to clean up their ranks, we can help them by checking if there is something we can improve in our laws so that they could be practical and effective when it comes to law enforcement. Or maybe there are still gaps in the law that could be reinforced by new legislation. My number one concern today is the prevention of people, particularly the weak and the poor, being wrongly accused of crimes. Because it is far better than 10 guilty men go free than one innocent man be wrongly convicted. Based on the historical data of the Public Attorney's Office, since 2008, they have had 218,883 acquittals. I repeat, 218,883 acquittals. Just this year, up to June 30, they have had 13,164 acquittals. That's an average of 2,194 per month. Ibig po sabihin nito, 2,194 na inosenteng tao ang nakukusahan at nilitis kahit wala silang kasalanan. Masyado po bang malaki ang numero na ito? Siguro panahon na po para tingnan kung kailangan na itaas ang quantum of evidence na kailangan para masampahan ng kasong isang kriminal. Sa ngayon po ay simpleng probable cause lang. Kaya bigay hilig ang mga piskal na magsampa ng kaso kaliwat kanan. Another concern is the planting of evidence to wrongly accuse a person. To wrongfully accuse a person. There are laws already in place punishing the planting of evidence, but it only covers the planting of firearms and ammunition under the Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act and of drugs under the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022. These laws provided for such because this became a source of kickback because a lot of the accused of these cases are well off. But how about the planting of other types of evidence? Should this not be punished as well? My office is looking through cases involving planted evidence that do not involve drugs and firearms. And we will prepare a bill that would hold those involved liable. At sinusuportahan ko rin po mga panukala ng mga kasamahan ko dito na sina Senator De La Rosa, Gatchalian at Revilla. They already filed bills on the Law Enforcement Body-Worn Camera Act. Malaking tulong po ito upang masiguro ang pagsunod sa tamang proseso sa mga operasyon ng mga kapulisan. Tulad sa aking programa na maraming mata na nakatingin, kapag may nakatutok na kamera, mapipilitan sumunod sa proseso ang mga pulis. And if it is possible to include in the bill, I propose that the accused and his family or companion should be given the right to take their own videos of the arresting process and the search of their premises. I have seen many instances where the law enforcers who would stop the accused or his family from taking a video of what is happening to cover up their abuse. They are not doing anything wrong. They should never be afraid of being recorded. Another bill filed by Senator De La Rosa is Senate Bill number 437 or the CCTV Act of 2022. The bill sought the installation of CCTVs in business establishments to aid Philippine National Police in deterring crimes. We have seen several crimes solved because of CCTVs. But I will submit a supporting bill that will also require the installation of CCTV cameras in police prisons and detention facilities. I seek the guidance of Senator De La Rosa regarding this. A lot of human rights violations happen in the police prison upon arrest or invitation of suspect or person of interest. Mapipigilan po ng CCTV sa mga presinto at detention facilities ang pagbubugbog ng mga naaresto. Matitigil din po ang pagpasok ng mga unauthorized individuals sa presinto sa loob ng kulungan para mambugbog ng detainees. Mapipigilan din po ang pagpasok ng mga pinagbabawal na droga sa mga detention center. At isa pa po ay mababantayan ng mga detained individuals na minsan ay nakakalusot at nakatakas dahil padrino nila ang officer in charge sa presinto. Sa next budget deliberation,
I will focus on the budget of the PNP to ensure that they are equipped with the right budget to properly enforce the law. They should have functioning body cams that do not obscure or hamper their movement during the operation. The police headquarters should have CCTVs. Another report that has reached me is that they do not have funds to conduct proper buy-bust operation due to lack of UV detection powder that will mark not only the money but also the subject. Isa pang napansin ko po na kailangan ayusin ay mga abusadong pulis na nababalitaan ko ay pabata ng pabata. May bagito pa. Hindi sila sumusunod sa proseso. Hindi nila ginagala ang karapatan ng mga akusado na kung tutusin ay innocent until proven guilty. We need to instill respect for due process. Kailangan naintindihan ng mga kapulisan ang halaga ng mga proseso na ginagawa nila. And if they have a deep understanding of the procedure, they will be more consistent in its application. Dapat alam nila kung para saan ba ang pagsasabi at pagpapaliwanag ng Miranda rights ng isang akusado, sapagkat hindi ito seremonya na walang katuturan. Ito'y proteksyon para sa akusado at sa law enforcer. Nasasayang din ang police operation pag hindi nasusunod ng proseso kasi napapawalang bisa ang mga ebidensyang nakukuha nila. Reorganization Act of 1998. Ano ang mga gumagana? Ano ang walang silbi? At ano ang inaabuso sa batas na ito? Gusto ko din pong banggitin ang PNP Memorandum Circular on Guidelines, Police Policies, and Procedure in the Conduct of Complete Background Investigation in Recruitment and Selection of PO1. One of the policies in said circular that should be made into law is the requirement of publication of the names of the PO1 applicants so that the community could be involved in the reporting of the regulatory records of an applicant. Itong publication ay ginagawa din ng JBC sa mga nag-apply na judges at justices. And it's very effective in sourcing background checks on applicants. We should also publish police applicants in newspapers and relevant government websites. And all the members of the force, while they undergo review, test, and evaluation before their promotion. I propose that maybe it should be done regularly, or when a red flag is raised with regard to a particular officer, they should have periodic mandatory drug testing, regular lifestyle check beyond what is provided in the SALN, and neuropsychological exam. To end my speech, I implore upon my colleagues na huwag tayo mamanhid sa pang-abuso sa ilan nating kapulisan at huwag tayong masanay na may nakukulong na mga inosenteng tao. Our people deserve better. And as per our mandate, we need to elevate the poor so that they could come before the law with confidence and trust in the system. Again, Mr. President, my dear colleagues, thank you po for listening. Thank you very much. Mr. President, the distinguished gentleman from the province of Davao and the province of Bohol, Senator Bato de la Rosa, would like to be recognized. I move for his recognition, Mr. President. Our distinguished chairperson of the Committee on Public Order, Senator Bato de la Rosa, is recognized. Thank you, Mr. President. Will the good gentleman, my kababayan, the gentleman from Davao, particularly Davao Oriental, yield to some clarificatory questions, Mr. President? Yes, Your Honor. Thank you, Mr. President. Unang-una, I would like to associate myself to the revelations made by the good gentleman from Davao Oriental and Isabela. Totoo po yun, may mga pangyayaring pang-aabuso na ginagawa yung ating kapulisan and this should not be tolerated. Dapat talaga maaksyonan ito at nagpapasalamat tayo sa ating kulig dito na tinatanggap niya yung mga reklamo galing sa ating mga kawawang mga kababayan. But, Mr. President, gusto ko lang po matanong yung ating distinguished gentleman from Davao Oriental kung yung
mga nag-complain ba ay nakapag-file na ng kaso against this erring PNP personnel? Thank you, Your Honor. Marami sa kanila hindi pa nakapag-file ng kaso at kami na po ang nag-initiate na mag-file ng kaso on their behalf. And meron po ilan sa kanila ang na-file ng kaso and then nalaman ko po na sila po inosente and dito po pumapasok yung aking pong concern sa kanilang welfare at kaawa-awa sila. Kaya ako po gumagamit ng sarili kong pera para sila pagpiyansahan and then later on malaman-laman po ng kapulisan ng kanilang mga supervisor dito mga pulis na guilty po yung kanilang mga tauhan sa pang-abuso at pagpaplantang ebidensya, sinususpindi, and then later on, napapawalang sala po yung pong mga suspect na lumapit sa akin, kamag-anak ng mga suspect na lumapit sa akin. In some cases po, na paparusahan po yung mga pulis na ng abuso. Your Honor. Maraming salamat po, Your Honor, Mr. President. Meron tayong palaging sinusunod, no, na regularity in the performance of duty. Palagi, yan ang ating mantra ng kapulisan na regularity in the performance of duty. Sabi ng ibang pulis, sir, kami po'y kawawa kasi yung pag may mag-complain ng ganon, lalong-lalo na pag sa media mag-complain, ay yung side lang po ng complainant ang naririnig, yung side po namin ay hindi po napakinggan. Gusto ko lang po malaman from the good gentleman from Davao kung yung side ba ng police na ikinumplain ay napakinggan din ng ating colleague, Mr. President. Your Honor, thank you for that very, very super excellent question. Yes po. And my simple answer is yes. Palagi po, kapag minareklamo ng pulis, I make sure na sila po ay naimbitahan at tatawagan para magbigay ng kanilang side. Pero sa maraming pagkakataon po, maraming mga pulis umiiwas. Kahit na ilang araw na namin sila binibigyan ng notice na sila po ay inireklamo at may interview sa programa ko. At iniiwasan po nila kami, binabagsakan pa ng telepono. But again, hindi naman lahat. Yung iba sa kanila, sumasagot, nagbibigay ng kanilang side, and then nalalaman ko po, in some rare cases, na yung mga pulis pala talaga inosente. At yung pong mga nagsumbong at gumagawa ng istorya, napapahiya po on air. Kaya meron po tayo nakikitang video, ipinatulfo ang sarili. Yun po yung mga example ng mga complainant na gumagawa po ng istorya against sa mga pulis natin na gumagawa naman ng kanilang trabaho ng tama. Your Honor. Thank you, Your Honor, Mr. President. Ako po'y nagpapasalamat sa ating butihing kasama na binigyan niya ng tsansa yung ating mga kapulisan na ikinumplain na mahir yung kanilang side bago sila mapaila ng kaso. But anyway, tama rin yung ginagawa niyo na kung ang pulis ay magsabi doon sa akusado na sa police station na lang kayo magpaliwanag, dapat ganun din ang sasabihin mo doon sa mga pulis na sa korte na lang kayo magpaliwanag, Mr. Patrolman or Mr. Sargento, sa korte lang kayo magpaliwanag dahil mayroon man talagang complaint na nakarating para sa inyo, against sa inyo at ayaw ninyong magbigay linaw dito sa amin. Yung nga lang yung I hope our colleague will not be offended. I'm just trying to share some sentiment coming from the policemen that were accused under hindi lang sa programa po ng ipatulpo mo or like any other programs. Ang sentimento, I hope we are open-minded to accept to listen to the sentiments also of the policemen. Sir, ganito yung ibang reklamo dyan eh. Sir, mahirap po kasi sir, pag ganyan sir, nangyari is trial by publicity. Kawawa po kami, hindi pa kami na-convicto, kami na napapahiya sa ere, lalong-lalo na yung programa ni Senator Tulfo na napakarami pong followers, ang daming nanonood,
para bang trial by publicity kami na napapahiya kami. May I get the reaction of our esteemed colleague as far as this comment is concerned, Mr. President? Again, Your Honor, thank you for that very excellent point. And this is my answer to you. First, I'll give an example. Doon lang po sa PWD. Isang classic example po ito. Na ni-raid ang bahay, walang warrant, naghalughog, may nakitang lumang cellphone, ito na yung ninakaw mo. Na kahit hindi naman. Ito po yung magic word palagi ng mga pulis. Pwede ba kitang imbitahan sa presinto at doon ka na magpaliwanag? Yun po, gas-gas na palaging ginagamit ng mga pulis para makaladkad nila sa presinto ang mga mahirap, naghihikahos, mga pobre nating kababayan na walang kalaban-laban. Sa mayaman, kaya nilang gawin yon. Subukan nila pumunta sa loob ng Forbes Park, sa loob ng Corinthian. Raidin nila ng walang warrant. At pagkatapos sabi nila, can I invite you to the presinto? Of course not. Hindi sasama yung mga taga-Corinthian, taga-Forbes Park, dahil alam nilang karapatan nila at ang dami nilang mga abogado. In this case, ito mga pobre, thinking na talagang pag pumunta ng presinto, magkaroon ng paglilinaw sa inakusa sa kanila. Once they get into that presinto, doon na po pinaplantahan silang ebidensya, tinatakot silang umamin, etc. hanggang sa tuloy-tuloy po silang makulong. Hindi po nasunod ang proseso, nakulong sila. Now, sa pangalawang tanong niyo po, Your Honor, trial by publicity. The only way na parang isang mahirap na kababayan natin, pobre, nag-i-house, na maprotektahan ang kanyang karapatan, ay para pumunta po sa amin para expose po ang katiwalian ng mga pulis na gumagawa ng mali. Yung mga pulis na gumagawa ng kabutihan, alam po ng mga kapulisan na ako po'y patas at pinaparangalan ko po yung gumagawa ng mabuti. So we have to expose the corruption and other ills and wrongdoings of these bad eggs in the PNP. Kailangan po ma-expose, kailangan po malaman ng taong bayan para they will be aware na there is such modus na ginagawa ng mga pulis para maisahan at maapi ang malilit nating kababayan.